How to order GCash Mastercard. Umpisahan na natin. Una sa lahat, buksan natin ang ating GCash app. Mag-login tayo gamit ang ating PIN code or using our biometrics. Kailangan may laman ng ating GCash wallet para may maibayad tayo sa ating o-orderin na GCash Mastercard. I-click lamang natin itong nasa baba, ang View All GCash Services. At ito na po ang dashboard na lalabas. Piliin lang natin yung cash out. Magpipili po kayo kung ang gusto ninyo ay deliver or pick up. Ako po ang pinili ko ay deliver. Magpipill up lang po kayo ng mga information dito, ang inyong pangalan, mobile number at ang inyong delivery address. Makikita niyo po sa taas na 150 pesos ang bayad sa GCash Mastercard. At meron po itong kalakip na 65 pesos para sa delivery fee. Kaya kailangan ang balance ng ating GCash wallet ay 215 pesos. Pipilapan ko lamang po ang aking mga form. Pagkatapos nyo pong pilapan ng form, i-check nyo lamang yung I accept the terms and condition at i-click nyo po ang submit. Makikita nyo po ang confirm payment. Ito po yung 215 pesos na dapat nating bayaran para sa ating card at 65 pesos para sa ating service fee. As you can see, order successful po ang ating ginawa. Automatic po mababawas yung 215 pesos sa ating GCash wallet. And meron po tayo ditong marireceive na text message na ang ating pong GCash Mastercard ay successfully processed. So, ayan na nga po. After 10 days, dumating na po ang aking GCash Mastercard via Airspeed. I-unbox na po natin siya para makita na natin kung ano ang kanyang itsura. So, ayun, syempre, basa-basa muna. Tinitingnan ko muna yung card. So ito, yung parang mga butas-butas, yan yung gugupitin ko para makita na natin yung card. Charan! Ayan na! So ngayon naman po, punta naman tayo kung paano i-link ang ating in-order na GCash Mastercard sa ating GCash app. Siyempre, mag-login lang ulit tayo sa ating GCash app. Makikita nyo naman, wala nang laman ang aking GCash. 2 pesos na lang ang natitira. Click natin ang profile. At pagkatapos nyo pong i-click, piliin nyo ang My Link Accounts. Sa My Link Accounts, i-click nyo po ulit ang GCash Mastercard na nasa taas. And then makikita nyo po ito. Click nyo lang po ang Add a Card. And then magsisend po ang GCash ng authorization
code sa inyong GCash number. In authentication code pala, hindi authorization number. Sorry naman. And then, ilagay nyo lang po dyan yung dumating sa inyo. Dito naman po tayo sa ating card information. Maglalagay na po kayo dito ng inyong last 4 digit ng inyong ATM card. Yung number card po, yung nasa harap ng inyong GCash Mastercard, last 4 digit. So, dalawa po yan na hihingi nila, last 4 digit ng inyong card, at yung pangalawa po, ang hihingi nila ay ang inyong virtual account number, which is yung nasa likod ng inyong GCash Mastercard. Inuulit ko po, ang ilalagay nyo po dun sa ibaba ay ang inyong virtual account number. Kapag okay na po, i-click lang natin ang next. Okay, your GCash Mastercard is now linked. And then, ang sunod na hihingiin naman po niya ay ang PIN ng inyong GCash Mastercard. So, pwede nyo pong ilagay ang birthday ninyo or whatever na gusto ninyo. Click nyo lang po 6-digit card PIN kung ano po yung gusto ninyo, and then confirm nyo po sa baba, and then click po ninyo ang next. Kapag okay na po, ayan, nakikita niyo po GCash Mastercard link. Okay na siya, na link na po natin. At nakagawa na rin tayo ng PIN number para sa ating GCash Mastercard. Sana po ay nakatulong sa inyo ang aking munting tutorial. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel for more videos. Thank you so much for watching. See you again next time. Bye!